Kalugarang kabataan kinasal pantayanan, misat po ating mga mahari at memas medya kandaba, bang manampun meto kayanak. Linibot siya kandaba at kinikingarap ng pansyo, benagin siyang meto kayanak amal Loris, payat, memas lakamata, marano at sasayukot kingdom. Lebitan ng hari ng anak at sinabi na kaya bisa ka ang punanda ng anak. Kinisilap niya matay anak at nga na kaya ng hari idala na aking palasyo pakanandahang manyaman ng pangasustansya pamang papagaranda salita mga santing ay mana, pero ituruda ang mga manasakit king kalupang tao at itanam ko king pusong ing lulud king Diyos. Tinugiyan masaya ing anak agyan ng milakad king sakit ng dungos na delane ning hari karindig kayang palasyo masaya ang anak ng balditak bibawi ang katawan masustansyang pamakan meging malusog niya meging matalino niya ulit pepagaran nening hari karing maestrong pantas ning kayang kayarian at pepagilala nening hari kayong Diyos aning pangmas mayupaya kanaku kananing hari ing Diyos sa panibatan ng biyem. At dila ng hari, karing sa sakupangan balang sityo, baryo, puro, at tiro ng anak ng magmalasakit, karing makakalulu, karing masakit, karing danupan. Niyang malapit ng patay hari nga naging anak na, oy Tom, peparguldahan king tunay ang anak masaya ko ngayon ulit meragul kang ating puso king kalupang mong tao bigyan na matay hari at amana na niting anak ing kayarian ng hari pero liwag yung kayarian at material na biban dyan ing amana na ng prinsipi ing lubud king Diyos at lubud kaparata at tenang ng tatanda king puso na. Nginipong hindi pa konsusyan tayo ing pamapinyag na ning Ginoo king ilog ning Hordan. Karen mucho para arela na dapat pinyagan ulit para arela they're the chosen people at malinis na lang. Pero ginupepa pinyang niya to unite himself with the whole mankind. Para karehujo ng hindi ilang dapat mabinyang uling marinat na. Ating ginupepa pinyang niya dila at leona ikasalanan niya may pinyang niya bangketa payawat na imbinyang bubuklat ng Pasko, papunta ng dialaman. Kapabilatan ng binyag, maging anak na katamo ng Diyos. Kapabilatan ng binyag, maging tatangkay ng Diyos. Kapabilatan ng binyag, maging kapatagkay ng Kristo. Kapabilatan ng binyag, maging may kapapatagkay king metong at metong. And that is why we call brothers and sisters to one another in Christ. Aling pinya, babyanigirang namin pekamatas biling tamana, king mabilo dayan, ay tamo, mayawas tamo, anak ng Diyos. Kabamilagan ng pinya, we have the greatest privilege on earth that we can call God
our Father. Ing matas din tangana, anak na ng Diyos. Ing matas din privilege, tatangking Diyos. Kapamiladan ng binyan, milalawin kasalanan man. Kapamiladan ng binyan, maging tagapagmana na katao ning banwa. Makanami yung may buklating banwa. At makanami yung may ganap ining maragula regalo ng Diyos kaya katamo. The gift of baptism, divine sonship, and membership into God's family. Kapamiladan ng binyan. Inimig ka na kapamiladan ng kababa ng loob ng Virgen Maria. Kapamiladan ng kababa ng loob na ng ginotang Yesu Cristo. Uli ng kiyatasa ng loob, eba ko yadan, misa ka na yung banwa. At may parusan tao, may palwaling tao king paraiso. Meron na sa sakit, division, war, against God, against men, against nature, against himself. Mesiraya, pangatawin tayo. May balbad kaya original image. The true, the good, and the beautiful was destroyed in us. Kapamiladan ng kasalanan man. Linabing malisya at kayayunan king maroking tao. Mesiraya kiratamang original image created in the image of God. And he is merely immaculately conceived. Bakit ang pagkakakakakiratamu? This is our original image. At uli na ng Virgen Maria, ibalik na katamu. Kaya kiratamu, original image. So that we can reinvent, rediscover, and renew our life after the image of Jesus Christ. Ing kababa ng Maria, maganap ka na ako, agpangking igkas numaman, alipa na ako ng Ginoo. And unity with the will of God, may kisametong niyang plan at kaburyanin akong Ginoo. Pero Eva, pignasan na kapantay ng Diyos. Patsepinganin ng pruta sa ita, maging kawangis na ng Diyos. Maging kapantay na ng Diyos. Only to realize na pinganit ang mansanas, tao yan palang lubas. Tao yan lelanganan ng Diyos. Buri na kapantay ng Diyos. Niya may bagsakla at may sarahin bagwa. Kingketasan ng lubebang ko yadan, may parsaning metodelanan at may sarahin bagwa. Kapamiladan ng kababa ng loob, Maria. She believed in the Word of God. He believed in the Word of the Tender. But he believed in the Word of God. At ikababa ng loob ng ginutang na sa Kristo. Father, not my will, but your will be done. Tatapos na yung ginungkopan ng kanyang kamatayan at pamaylasa, patindihan nga na ng Ginoo. Father, not to my will, but your will be done. He was in the form of God, but he did not be equality with God. He became man like us, but sin. Pagkita kapamilya namin pamikatawan ng tao, aligtas na katao. Diyos, aming pakumbawa, may katawang tao, bangaligtas na yung tao, at bakit yung tao, maging makadiyos siya, yamat na yung pasibayo to the level of divine sonship. My dear brothers and sisters, salin pa niya ang naligbirin de los remedios. Ating Santo Cristo del Perdon, yamat na yung kiratamong kasalpantayanan. Yamat na ikiratamong pamibirye Kristiyana. Bilang metong ang pamilya ng Diyos, kailangan mag-level up tayo. Kikiratamong pamibirye
mabiyang Kristiyano. Mag-level up tayo, kinkiratang kasal pantayanan. And in the year of the poor, sana mirang katulira, inlugod, pamisasan meto, at malasakit, karikalupatamang tao. Hoy meto maparasan ng krusada, penitensya, ampong charity, compassion, malasakit, king kalupatamang tao. My dear brothers and sisters, misaray banwa, kingulin ketasan ng luber ebang koyadan. At mibuklat siyang pasibayo banwa, kapamilatan ng kababalan ng Maria, ating ginutang na sa Kristo, who died the humble death, a very simple death, a death like a criminal. And yet, bigpakumbabay kayo mula ng King Cruz, bang ng tao, at asungkit tawit ang kapatawaran. Amalwat na ng buring ibikiratang ni Josepha. Manibadbay niya, migasana yan poeman poyadan, maninaya ni Diyos. At dinatang na yung nagdo ay anak na dinamuning biyan ng King Cruz, only to embrace mankind back to the heart and the fold of His love. Sana mamuklat ang banwa aring pamilya namin. Dahil ng banwa misal, uli ni kiratang kirasa na doon. As po pamisal, kinuli ni kiratang kamwa, pamisungganit, pamisaksakan, ang pong kasalanan. Dahil ang kapatid na yan isasabi, misalanin pasbul lugod pami kapatid. Misalanin pasbul ng lugod kaparang tao, kinuli na ng pamaging makasarili. O yung Birhen de los Remedios at Santo Cristo del Perdon, sana mamuklat tamang pasbul ng banwa by acts of charity and compassion. Mamuklat tamang pasbul ng banwa by acts of humility, by forgiving one another. The courage to say, I'm sorry, I forgive. Sana may buklat siyang pasbul ng banwa para miyasawa. War at war with one another, and at the verge of separation. Sana alipya may buklat ka rin pamilya namin. Kinguliling katasan na doon. Huwag ang matas alupin pierna. Huwag ang makasanili kayong pierna. Huwag ang anak pikagab ng emang loob kalumamang tao yung pierna nito. Gawat ang banwaking yan, ibuklat tayong banwa. Kapamilatan ng lulod, katuliran, social justice, ganaka, malasakit, lugod ka parang tao, kasalpantayanan at pamagbalik looking Diyos. O yan buwing para sa tamang kaniting kursan, ibuklat tayong banwa, kapamilatan ng kababalo, ganaka, lugod, malasakit, pamamatawad, kalupang tao.